Kung ang kwentuhan pa rin ay pagpapahalaga sa mga kulturang daladala ng ating mga indigenous cultural community, dito sa Sual, Pangasinan, atin niyang ipagpapatuloy. Ang bayan na hindi aakalaing magiging tahanan ng mga katutubo dahil sa layo ng kanilang pinagmulan, ay ang lugar kung saan sinanay ang kanilang determinasyon para makamtan ang kaunlaran. Dito sa bayan ng Sual, atin ding matatagpuan ang mga kangkanaay, mga katutubong nagmula pa sa Mountain Province na 2 probinsya ang layo mula sa Pangasinan. Pinangunahan ito ni Pedro Dapiawan na naglakbay mula sa La Union. Sabi ng lolo ko, nung bago siya dumating dito, hindi muna siya diretso dito. Sa Cabaretian muna siya. Kasi galing siya sa San Fernando, sumakay sila ng yung dilayag na bangka. 2 sila kasi mayroong taga-Cabaretian na kasama niya. 1946, bago mag-47, bumalik siya ng La Union. Kinuha yung pamilya niya dyan sa La Union at saka sila punta dito sa Sual, 1947. Namuhay ang mga kangkanaay sa bayan sa pangkabuhayang pagsasaka sa mayamang kapatagan at pagtatanim sa kabundukan ng Sual. Naiwan sila, ibig sabihin, yung lupa, parang sa kanila yung lupa. Maluwang na yung lupa na parang pag-ari nila. Kukunti na sila maghati-hati. Kaya yung naiwan, parang mas malawak po yung pag-ari nila sa lupa. Lalong lumalim ang Cordilleran culture sa bayan ng Sual noong nagsimula silang dumami kasabay ng pagdating ng mga Ipaloy. Dugo nila, Cordillera, tapos La Union. Galing sila una doon sa Mountain Province, napunta ng Benguet, napunta ng La Union. Ang lolo ko, napunta Pangasinan. Yung talaga yung, yung lahi nila talagang manlalakbay talaga. Ibaloy sila, kami kanain kami. Saka Ilocano. 1950s, dumami sila dito. 1950s na, dumami sila. Kasabay ng kanilang pagyabong ay hindi pa rin nila nakakaligtaang isagawa ang kanilang tradisyon katulad ng iba't ibang uri ng sayawan. Kasi nung una, gusto ko yung magkaintindihan lahat niyang. Yung tugtog namin kasi para sa Ibalo yan, dapat sana may kankanay din. At saka yung Mountain Province, yung patong. Kaya gusto ko gawin namin lahat para may kankanay, may Ibaloy, may patong. Ibang talaga kasi paglaki na nito, parang medyo naiiba yung mga pag-ugali ba. Kaya ang gusto ko yung sana unity, ganun ba. Taong 1990s noong sila ay nabigyang atensyon ng lokal na gobyerno ng Sual at pinagkalooban ng mga tulong na mas nagpadali ng kanilang paghahanap buhay at pag-angat ng kanilang pamantayan ng pamumuhay. 1980s na, sila po yung nagbalikan at muling dumami yung tao, kaya nagkaroon ng school. Noong 1990s na, panahon ni Mayor Louie Agbayani, nakita niya na mahirap ang daan, sabi niya, ang eskwelahan po ay siyang ilalapit natin sa tao kasi ako'y naniniwala na sa pamamagitan ng edukasyon, aasinso ang buhay ng tao. Yan. Kaya nagkaroon ng school dito. Habang sila ay napapalapit sa kaunlaran, hangarin din nila na ang kanilang tradisyon ay kasama nilang lumago sa paraang maipapamana nila ito sa mga kabataan. Ornong iso datap no maisuro nga nalaing kanya dati kultura ti igorot tapnoan nga maawan ti kultura ti igorot ipanakkel da mo ti kina igorot da. Ang patuloy na pagsasagawa ng mga katutubong sayaw ay may napakalaking gampanin upang ang kultura ay hindi mawala. Kaya naman, isang magandang regalo sa mga katutubo ng Sual ang kagustuhan ng mga kabataang matuto ng kanilang kagawian at ipagmalaki ang kanilang pinagmulan. Nalakad among isuro, kahit tamot nga adalo nga talaga ti kultura ti igorot. Naragsa kami mutasar nga magkita di anak mi nga agsalsala nga anda nga iba inti kina kultura ti igorot.
Naging daan ito sa mas makulay na selebrasyon ng IP Day tuwing Oktubre na isinasagawa sa Sitio Baito, Barangay Poblasyon at sa kabuuang bayan ng Sual. Salo-salo kami dito pagbili ng pagkain. Kasi isang araw yung dineclare na celebration namin. Sa October lang yun, Asar. Basta isang araw. Walang pasok ang IP school. Parang nung binigyan nila, nung binagbili namin ng pinagsalo-saloan namin. Malayo na ang narating ng Kangkanaay sa bayan ng Sual, pero hindi dito nagwawakas ang kagustuhan ng kanilang mga elders para mas lalo pang mapagbuti ang kinabukasan ng kanilang mga tagapagmana. Parang pantay lang, pares lang. Parang yung kaugalian naman, kasi yung pag-ugali naman ng tao yan, maski ano ka, Pangasinan ka man, Igorot ka man, pero yung pagtitinginan naman, parang pantay lang naman. Sa walang kasiguraduhang hinaharap ng mga indigenous cultural community sa modernong panahon, ang kanilang tanging hiling ay patuloy na ipagmalaki ng mga kabataan ang kanilang pagkakakilanlan at pagtuwid sa mga maling akala patungkol sa kanilang tradisyon. Ti kayo anak ko nga kabataan, hanyo ko mga ibainti ka ni Igorot tayo, itakder tay kit diti kita Igorot, tatatakat mabigbig ti kultura ti Igorot. Hangarin nila na magkaroon ng pagkakaisa at pagkakaintindihan sa gitna ng pagkakaiba-iba upang mabura ang linyang nagpapahiwatig ng ibang pagtingin sa kanila. Sa totoo lang, nung una namin dito, parang iba eh. Nung ninuno namin, pagpunta daw sila dito, kasi taga Bagyo ako eh. Pero hindi lang, pagpumunta rin yung mga Ilocano dun sa amin, iba kasi parang ganun sana mawawala yun. Yun ang dapat nawala. Walang yung prejudice kasi tao lang naman tayo. Wala nang isa lang ang nangunikha sa atin. Kaso lang iba-iba ang lahi natin. May Ibaloy, may Ilocano, may Pangasinan, may Tagalog, ganun. Pero sana isang pamilya lang. Ang mithiing mapreserba at payabungin ang kanilang tradisyon ay isang bagay na kanilang itinatawid upang sila ay mas maintindihan ng karamihan. Maganda sana yung preserve yung kultura, tapos mabuhayaan ng maganda, walang away-away yun sana. Gumawa ng magandang pag-uugali, ganun. Walang gulo-gulo yun sana. Wala namang kaiba naman kasi ang Igorot kasi sa Pangasinan, pares lang yan, no? Pares tayong Pilipino. Magkaiba lang yung tribo. Yun lang, siyempre mayroong kanya-kanyang kaugalian na parang gusto nila na ma-preserve yun para hindi malimutan. Hindi may kakailang matibay ang pundasyon ng ating mga kababayang katutubo sa kanilang kultura at tradisyon. Ito ang naging gabay nila sa pagtindig, saan mang sulok sila dalhin ng kanilang mga pangarap para sa kanilang sarili at komunidad na kinabibilangan. Kung ating susumahin, hindi pa rito nagwawakas ang kasaysayan ng ating mga katutubo dito sa Pangasinan. Mga parte lang ito ng nakaraan na unti-unti nang nabibigyang pansin at napapahalagahan ang kontribusyon nito sa kasalukuyan. Marami pang nakakubling kwento ng indigenous cultural community na maituturing na ginto ang naghihintay madiskubre at makilala ng walang halong diskriminasyon at pagsasawalang bahala.